Hello guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ang gagawin natin ay i-disassemble natin itong aking phone cooler device or phone cooling device para mapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang nasa loob nito at kung paano ito gumagana. Tara at umpisahan na natin. So meron tayong makikitang 8 butas ng screws. So yan yung first thing gagawin natin is tatanggalin natin yan. Okay? Para mabuksan natin yung device natin. So, kailangan natin ng screwdrivers. So, kukuha lang ako dito ng maliit, yung sakto lang dito. And magpo-proceed na tayo. So, dahil hindi naabot ng aking maikling screwdriver yung tornilyo banda sa baba, papalitan ko yung screwdrivers ko at ito yung free doon sa aking rjust metal case. So kung hindi nyo pa napanood yung video yun, i-click nyo lang yung title card na lalabas sa screen nyo, okay? Natanggal na natin ang gulong screw sa ating gamepad. So time na para buksan natin ito. So yung pwede natin gawin dito is simple lang naman, either maglagay tayo ng manipis na bagay sa gilid, or if kaya natin gamitin yung puwersa natin, pwede natin siyang hilahin gamit yung ating mga kamay. Kaya nito. And bubuksan lang natin siya dito. And if medyo mahirap, dun tayo sa isang option. Okay, so in-slide ko lang ang aking nails dahil kasya naman siya. Yan, nabuksan na natin siya. And makikita nyo yung spring na siyang responsible sa pag-stretch ng ating gaming pad or ang ating gamepad. So, meron sa side na to, and also meron din sa isang side. So, ito na nga. After nating matanggal yung dalawang handrests natin, so ito na yung matitira. Ito ay ang last part or last piece ng ating device. Ito, magkakasama na talaga to. Makikita nyo naman yung voltage input, and dito nakasabit yung dalawang springs natin. So, ang gagawin natin is aangatin lang natin to. Yan. Katulad nung process na ginawa natin kanina dun sa ating handle. So, aangatin lang natin siya gamit yung maninipis na bagay or ang ating kuko kung kaya. So, ito, natanggal ko na yung spring sa kabila. So, sa kabila naman ulit. So, ngayon, kailangan ko ng aking screwdriver dahil medyo nahihirapan na yung kuko ko na angatin yun. Yan. So, natanggal na natin. And now, mag-slide na tayo ng tin material or ito na lang screwdriver sa case ko yung gagamitin ko. Okay, so paikot lang. Oo nga pala guys, medyo mahirap siyang tanggalin, so baka ma-damage nyo yung inyong device. Kaya kung nagbabalak kayong mag-tear down or i-disassemble yung gaming pad nyo, mag-ingat kayo, okay? So yan, konti na lang, last part na lang ang ating tutungkabin para mabuksan na natin. At yun na nga, nabuksan na natin. So kung makikita nyo guys, ito lang yung circuit or yung mechanism behind sa cooling effect nitong ating gaming pad cooler. So napakasimple lang ng structure nito. Actually kayang gumawa nito, kaya lang na-realize ko na kapag binili ko yung raw materials, aabot din mismo sa ready-made na yung presyo. So hindi ko na lang gagawin, bibili na lang ako ng gawa na. So ito nga yung ating plate, and kung makikita nyo parang may glue dito. If hindi ako nagkakamali, baka ito yung thermal paste, pero nagtataka ako bakit white siya na parang glue lang talaga and hindi siya dry. Pero anyways, ito na nga siya. Bali, ito lang yung nagpapalamig sa ating device, yung ating tinatawag na peltier module. So, habang lumalamig yung side na yun, nagkakonduct siya dito sa metal na to, na nakadikit sa ating cellphone, na cause ng paglamig ng ating cellphone. So, paano nga ba gumagana to? Ito yun. So, basahin nyo na lang, and then i-explain ko later on. So, sa madaling salita, kung paano gumagana itong peltier na to ay napakadali lang. Meron siyang dalawang sides. Yung isang side is lumalamig at yung isang side ay umiinit kapag na-apply ng kuryente or kapag nakasaksak siya sa ating power source. So, itong umiinit na part na to ay nakadikit dito sa heatsink. So, itong heatsink na to ay tumutulong para mapalamig yung warm part. Dahil katagalan, kapag wala yung heatsink, yung part na lumalamig ay mag-iinit din. So, ang ginagawa ng heatsink natin is tinutulungan niyang i-absorb yung init mula dun sa warm part ng ating peltier. So mapapansin nyo rin,
bakit may blower dito? So itong blower na to ang tumutulong magpalamig doon sa warm part ng ating peltier. So i-absorb ng heatsink yung init at itataboy naman siya or palalamigin naman siya ng ating fan. So ganun lang siya guys, para hindi maapektuhan nung pag-init ng kabilang side yung lamig na nagagawa ng kabilang side. So ganun lang siya guys. So ito lang yung circuit niya, napakasimple lang. Okay, so i-rerekta lang natin siya dito, saksak. Tapos nahanap ko yung LED guys, kung saan nga ba siya nakalagay. So ngayon hindi ko pa siya nakikita dahil kung maalala nyo, merong LED light yung ating gaming pad cooler, diba? Or ang ating gamepad cooler. So saan kaya siya dito? So one way to find out is pati natin siya paganahin. So yun na nga, sa pagpapagana guys, na-realize ko na yung LED ay nasa loob pala mismo ng fan. Kaya hindi ko nakikita sa mismong circuit. So nakadikit siya dun sa fan, na once maandar na yung fan, naka-on na yung LCD din. So yun na nga guys, yun lang siya. So ibabalik na natin siya sa dati. Okay, or nare-reassemble ko na siya. And by the way, if ever meron kayong natutunan dito sa video to or nag-enjoy kayo sa video to, huwag nyo kalimutan mag-like, okay? Makakatulong yun sa aking channel. And also, kung gusto nyo ng mga contents pa kagaya nito, don't forget to subscribe na din and hit nyo yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong bibilhin or i-disassemble or kahit na ano pang gagawin ko sa channel na to, okay? Okay, so pagbabalik naman, dapat yung blower natin or yung fan natin is nakatutok siya sa ating heatsink and yung circuit natin is nakalagay sa original place para hindi tayo mahirapan pag gagamitin natin siya. So nakalagay na rin ang ating peltier module. Ilalagay na lang natin yung conductor plate niya, okay, before natin ilagay yung cover. So ipatong lang natin siya dito and mamaya natin siya i-align. And then the springs. Okay, and ngayon i-cover na natin siya or lalagyan na natin yung cover niya. So ganyan lang, kailangan lang natin siyang i-press ng maayos para malapat natin siya uli gaya ng original. Okay, so ganyan lang gagawin niya sa paligid niya. Pipindutin lang natin siya and makikita nyo, ayan, nabalik na natin siya sa dati. And sa paglalagay naman ng spring, meron siyang sabitan dito sa part na to. So I suggest na kung ibabalik nyo siya, ganitong way na lang para hindi kayo mahirapan dahil nakashoot na yung spring sa way na to. So yun lang guys, and then after that ipabalik na natin yung 8 screws niya. Okay, so ito na reassemble na natin siya and gumagana pa kaya to? So alamin natin. So yung spring niya is okay. So paanda rin natin kung lalamig pa ba siya ulit after nung disassemble or disassembly. Okay, so moment of truth guys. Yun, gumagana pa naman siya. So yun na nga guys, kung nag-enjoy kayo sa topic na to and may natutunan kayo, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, okay? So lumalamig pa kaya to? So alamin natin guys. So yes, and kita naman sa mais na lumalamig pa siya and mabilis pa rin yung paglamig niya, hindi ko pa siya nasira. So if ever pa lang hindi nyo pa napapanood guys yung review ko dito sa gamepad na to or gamepad cooler na to, i-click nyo lang yung title card na lalabas sa itaas ng screen. So yun lang, kung nag-enjoy kayo sa video to or may natutunan kayong bago, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, okay? Para sa mga marami pang contents gaya nito. So yun lang for this video. Thank you very much for watching. And also meron akong playlist ng mga tech videos. Feel free to watch them, okay?